Ako, on my part, kung pwede nga lang akong magdeklara sa Guagua na ECQ, idedeklara ko. Kailan hindi po pwede. Sa salitang ito ni Guagua Mayor Dante Torres, desperado na siyang ipatupad ang pangkalahatang lockdown sa sentro ng komersyo ng 2nd District ng Pampanga. Yon ay dahil sa kabiguan pa rin na maawat sa paglabas ng bahay ang mga kabalen na nasa granular lockdown. Pero this time, kasi parang hindi siya naging successful, no? Nagigpit na tayo ng interbarangay curfew. Marami pa rin matitigas ang gulo, no? Sa kasalukuyang umiiral na granular lockdown, pinapayagan pa ring lumabas ang mga authorized person outside residence o APOR gaya ng mga nasa transport sector. Ang mga trike driver ay patuloy na namamasada sa kabila ng lockdown sa kanilang barangay, ang San Juan Nepomuceno. Para kay Ariel Castro Banal, commitment ang kanilang hinihingi sa lokal na pamahalaan na kung mabibigyan sila ng ayuda, ay hindi na raw sila magtatangkapang lumabas upang mamasada. Ewan ko po, hindi po namin masabi kung bibigyan po kami. Kasi natagal na po kaming gustong magkayuda para hindi na lang kami nahihirapan na mamasada dito. Sa monitoring ng Pampanga COVID-19 Center, sa 19 na munisipalidad sa Pampanga, pinakamataas pa rin ang Guagua sa mga aktibong kaso nito ng COVID-19. As of August 25, 2021, mayroon itong 481 active case. Isa rin ito sa mga munisipalidad sa Pampanga na may malaking numero ng mortality o nasasawi na nasa bilang ng 116. Ngayon po, ang nakikita po namin nagsisearch talaga is Guagua po. Yes. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, kanilang inirekomenda sa National IATF ang planong pagtanggal sa large-scale community quarantine o ang classification ng ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ. Sa halip, papalitan na lamang ito na granular lockdown. Ito ang naging pahayag nitong August 26, 2021 sa public address ni DILG Yusek Epimaco Densing. Mas epektibo po itong pamamaraan kaysa isara natin o i-lockdown natin ang kabuuan ng isang probinsya o ng isang syudad. At kasama sa iminumungkahi ng DILG sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na pati na ang mga authorized persons outside residences ay pipigilan na ring lumabas sa ipaiiral na localized o granular lockdown. Rekomendasyon po ng Sub-Technical Working Group on Data Analytics, no, na pinumunuan po ng Department of Health. At kung napapansin po natin sa iba ang ECQ ngayon, dahil sa ECQ ngayon kahit meron tayong lockdown, marami pa rin mga APOR na nakakalabas. So meron pa rin mobility, kung sakasakali nakakapanghawa pa rin. Pero sa granular lockdowns kasi, hindi mo papayagang lumabas ang mga tao dun sa area yon. Samantala, sa pag-usisa ng news team sa Guagua Municipal Government sa execution ng kanilang granular lockdown sa 3 barangay, hindi umano nila kakayanin ang 14 days quarantine na inirekomenda ng DILG. Ayon kay Guagua Municipal Administrator Jun Panganiban, 7 araw lang ito. At upang maibsan ang bitbitin sa gastos ng pagpapakain sa laki ng mga apektado sa lockdown, ay sinasabayan na lamang umano nila ito ng mass testing. 47 days lang ang ginawa namin to stamp out or to stamp out yung continuous rise. Kasi sinasabayan naman namin ng ng tinatawag nating mass testing. So, pag nag-lockdown kami, yung mass testing namin, tino-concentrate namin doon. Samantala, sa pulso ng mga kabalen sa mungkahi ng DILG na pati na ang mga APOR ay itali sa bahay kung may granular lockdown, pananaw ng ilan. Ang hawaan umano ngayon ay hindi na lamang sa workplace, kundi pati na sa loob ng bahay. Same din, sir. Kasi siyempre pag galing ka sa trabaho, uwi ka ng bahay, nakakuha ka na doon, napupunta rin sa bahay. So nakakahawa rin kahit nasa loob ng bahay siya? Nakahawa-hawa. Pasahan na lang ho, sir. Ganyan. Siguro parehas. Bakit ka mo, sir? Kung inuubo yung talagang kadugo mo, mahawaan ka sa loob ng bahay, di ba? Kahit sa labas, maraming inuubo na ng virus mo, mahawaan ka pa rin. Kasalukuyan na umanong pinaplansya ng IATF ang detalye ng bagong quarantine scheme na kailangan pang aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago tuluyang maaprubahan.
Paolo G. Santos, CLTV News.